yan. Another Fadalab. Ay, kalo. Ayan, si Mama magano. Lo, ikaw, ready ka na? Dalawa kami na isang magkakamera. Dalawa kami magkakamera ni Kuya Ice, no? Kasi wala siya sa vision niya ngayon, eh. Ayan, yan. Saan ko na? Ayan, yan na. Fadalab from Princess Susay And Reed. and Reed Barnes. Husay Princess Barnes. Reed Barnes. Ay, ano? Husay Barnes. Bars. Ayun na, ayun na, ayun na. Parang amoy sabon naman. Kaya yung chocolate dito, amoy sabon na. Wow! Ayun na, ayun na. Napunit ko yung isang chinela. Ayun na, Padalab. Pangatlong Padalab na yan sa isang taon. Ito ay galing naman sa US with love. Husay Barnes. Oh, parang ganun lang din sa dati ko. Oo, pero may ano na siya. This is mine? Ayan, yan ang Wow. Pakita mo, ah. Oo, Wow. Padalab. Thanks. Yan ang- Thank you kay Princess tsaka kay Reed. Sa Christmas pa yun dahil bumuksan. Ay, ganun ba? Christmas gift yan eh. Christmas na. Di ba iyan mo to sa Christmas? Merry Christmas. Merry ka. Christmas. Ikat mo Ayan. na lang yun. Merry Christmas. Thank Ito- you. ito One yung- delicious. Oh. Ay. One delicious. Patingin, patingin, patingin. Ano, parang Patingin, maliit. Patingin, patingin muna. Yan. Yan lang. Hindi, ayan. One delicious. Okay. One delicious. Ito. Ayan, kinuha na nila yung sa kanya. Parang maliit nga. Parehas naman. Hindi. Tingnan. Ito yung kay Lu. Ay, nako. Mas maliit to kaysa dun sa ano. Ba't Hindi nga. ganun? Yeah. Oh, para kay Lu lahat ito. Yay! Walang masusuot si Kuya. Malaki. Lahat. Hindi, lumaki na yung paa niya kaysa nung umorder noon. Hindi kasi, mas nauna pa yung... Ay, meron pang isa. Ay, akala ko. Hindi, okay lang yan. Para kay Lu lahat. Wala. Patingin nga. Hindi, kasya pa naman. Hindi, maliit to. Ay, maliit. Ang Mas maliit. Tumaba na yung paa ni Kuya lalo eh. Maliit to. Akala ko mas malaki. Hindi nang alam ko, mas malaki yung in-order ko. Kasi nakita ko yun. 8 yun. Ito 6. Oh. Oo nga, mas Mali maliit. ata. Ay, sa'yo ko tinanong yung size ah. Ha? Ayaw mo na. Ayun, hindi ko alam. Oo, ayaw mo na. Oh, ito, yung kay daddy, Wow! Wow. Wala, hindi sila mag-twinning sana. Ayan, yung kay daddy. So, nice. Twinning sana sila. Maganda. Ah. Parang malalim yung ganito nung galing sa UK. Ay, salamat sa sabon. Sa sabon na walang kahon. At sa kahon na walang sabon. Maganda oh. Ay, sorry kuya. Parang namansyahan yung ano ko ah. Oo, namansyahan. Oh, yung iba. Buksan mo na to. Thank you. Ito na lang yung kay kuya. Ay, hindi kasha. Ay, kawawa naman si Kawawa ako. naman si kuya. Ay, mabilang ka lang. Parehas ba na 6? Eh, 5,000. Ano ba naman? Napala 9 na. Wala na. Ay, nay. Si Aiso, Hindi, parang lumaki rin kasi yung paa niya. Nung last, ang tagal na rin ito. Bagay kay Lo. Ay, wag hindi yan. Ano, hindi. Ay, Ano to? ay. 5. O, tinan nga natin. Ay, si Lo ang meron. Ay, si Lohem! Si Kuya wala! Ay, kawawa naman si Ang Kuya. cute. Ay, ang laki ng paa ni Lo. Tinamahal. Nasa na sa kayong isa. Sakto kay Lo. Wala. Bilan na lang kita niyan, Kuya. Bilan na lang Bibilan kita. ka ulit, oh. Oh, bibilan ka daw nila. Wala, kawawa. Sakto kay Lo. Wow, unti na lang. Pag naglakad na to, sakto sa kanya to. Oh, suotin mo ito. Wow. Pasuot mo na lang. Ito 6. Oh, yan. Yan po ang padalab from Princess nasira Reed na. Barnes. Lumaki na yung paan nila, kaya hindi nakasyalos yung kay Kuya. Kaya mo, pwede niyang suotin ng nakaganyan naman. Pero masakit sa paa. Matakin mo. 1, 2, 3. Okay. Ay, ang cute Wow, na. ganda. Formado naman yung bunso. Oh. Formado kasi Lu ah. Wow, Ay, ang cute naman. Oh, cute. Bagay sa maputi. Ba? Ay, guwapa. Ito ang magandang pagsaluhan. Oh. Yan. DBS. Ano itong DBS? Dubi. Dubis.
Yan. Thank you, thank you. Chocolates. Itong ano. Ito ang padala number 3 ngayong taon. Thank you sa mga nag-sponsor at nagpapadala. Ay, maliit. Maliit pala. Malaki na yung paa ni Kuya, lumaki na. Yan. Itong pila-pilo. Wow, sino? Permad si ang sita. Salamat sa sabong. Sa sabong. Thank you, thank you. Ano ka? Thanks. Happy Christmas. Magano ka, Mal? Ano? Outro ka. Live, love, love life. Di ba? And pure happiness. Yun mga kosa, gawa lang tayo ng gawa para may mababalikan always sa mga memories yan. Daw pala yellow din para maiba naman, no? Yellow. Kasi pink. Wala eh. Magreklamo ka pa mo. Regalo na, nagreklamo Thank pa. you! Iba naman na shade ng pink. Yun sa akin, oo. Gawin mo nga yung mga pa, yun ang gawin natin thumbnail. Yan. Nag-usapan ang thumbnail. Ito na. Okay. Yan.